So, hi mga kaletsi, I am back, Clarice Manzano. So, ito nga, di ba sabi ko sa last na vlog ko, yung second na i-upload ko is about myself. So, ibahin ko pala, kasi naalala ko, madami palang about myself. Pero itong gagawin ko, hindi naman siya about myself, pero gagawa ako ng kakanta ako while eating siopa. Ang title ng kakantahin ko ay Kung Hindi Rin Lang Ikaw. I-prepare ko lang yung yung siopaw, tapos yung kanta. So, ikaw may vlog ako mag-music siya. Ito siya. Makikinig siya sa music ko muna. Kasi sabi naman na daw. Ayan, pag-bibigyan ko siya. Kakanta ako haba kung alam siya raw. So, wait lang. Kunin ko lang yung siopaw ko. ito na nga yung siopaw ko. Tcharan! Then, ito yung kanya yung toppings. Siopaw sauce. Yan. Hindi ko ang aking music. Tcharan! Ay, natin nilibig ko. Ito yung music. Nag-charge kasi yung phone ni nanay. So, balik yung gagamitin ko. Online siya. Nakakuha wifi dito sa work. Sa bahay ni nanay. So, online yung... Mas online siya. Online yung... So, yan. Hi, ito na yung siopaw ko. Ito na yung kanta. Yung music. Cover stick. Hindi ko kasi alam yung lyrics. Kaya ganyan mo. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. Tatakbo sa lalong sinisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap, teka, wag ka nang lumihis. Tayo mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Aayusin natin to. Dahil sabihin na ayaw mo na, dapat nag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako lalapit, layo ng layo, kalumalayo, labo ng labo, di malabo, tayo malabo, tayo malabo, bumalik, bumalik ang alis, tatakbo ka ng mabilis, lalakapin ng mahigpit. Ang hirap pag di mo alam kung pupuntahan, kung ako ba ay pagbibigyan o nalilis ko lang kung saan. Tatakbo ka talang sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap, wag na ka nang lumihis. Tayo mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Pag mo kong iwan, aayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako lalapit, lalo ng lalo, at tayo malas, labo yung labo, ikaw malabo, ako malabo, tayo malabo, lapit ng lapit, ako lalapit, tayo lalo, at tayo malalo, labo ng labo, ika'y malabo, malabo. Bakit ba kailangan pang umalis? Bakit usap na wag kang humihit? Kayo nag-usap, teka lang, ika'y humikot. Wag po kong iwan, aayusin natin to. Ngayon sabihin na ayaw mo na,
Pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw may magalit, kaya lang lalapit. Kahit di ka na kakaroon. Ubus na. Bye. So, yun. Ang hirap kumanta ng kumakain. So, kung pwede lang, habang pagkakanta kayo pala, huwag kayong kumakain. Kasi mahirap talaga siya. So, thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share. And, add me on Facebook. Ito. Tapos sa Instagram ko din. Tapos yung Facebook page ko, Kaletsi. Bye. So, yan. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na on my channel. Ito, Kaletsi. And don't forget to like, comment, and share. Comment lang po kayo kung ano yung mga gusto nyong gagawin ko. Bye-bye.